Kinahapunan, matapos ang napakaraming trabaho ng magkapatid, dumating na ang oras na kanilang pinakahinihintay. Pagsilay nila kay Manong Remio na nagpapahinga sa labas ng bahay nito, agad naman nila yung nilapitan upang kausapin sa nalalapit nilang paglalakbay. Manong Remio, anong oras ho tayo papalaot? Bungad na tanong ni Emilio paglapit nila rito. Mga alas 6 na, Emilio. Hinihintay ko lang yung bangkang sasakyan natin patungong Halian. Ginamit kasi kanina ng kapatid ng asawa ko. Dagdag pa nito na maliban sa bangkang yon, wala na siyang ibang bangka na makakatagal sa nagsisilakihang alon. Bagaman nagmamadali sila Emilio, ninais na lamang nilang intindihin ang kalagayan ni Manong Remio upang maiwasan nila ang hindi pagkakaunawaan. Dahil sa tagal ng pagdating ng kapatid ng asawa ni Manong Remio, kung kaya't inabutan na sila ng dilim sa buong paligid. Sinabihan na sila noon ni Manong Remio na ipagpabukas na lamang ang kanilang paglalakbay, subalit nagpumilit pa rin ang magkapatid. Dahil sa kanilang pagpupursige, kung kaya't napilitan ang kaibigan ni Tandang Uban na maglayag kahit 10 oras. Emilio, paalala lang, kapag narating na natin ang lugar ng Halian, iiwan ko na kayo. Bukas ko kayo susunduin, kaya sana maging ligtas kayo. Huwag niyong kakalimutan, takot ang mga marindaga sa walu-walo. Hanggat maaari, maghanap kayo ng mga kuweba sa isla kung saan naninirahan ang mga hayop na ito. Baka na lamang sa pamamagitan ng walu-walo, mailigtas kayong magkapatid sa mga kamay ng marindaga. Paliwanag ni Manong Remio habang binabagtas nila ang napakadilim na laot. Nang marinig ito ng magkapatid, tumangulang naman ito habang maiging pinagmamasdan ang buong paligid. Bagaman marami silang iniisip noon, ninais pa rin nilang pakatandaan ng maigi ang inilahad na detalye ni Manong Remio. Ilang oras pa ang lumipas, nasipat na nga nila ang isla ng Halian. Mula sa kanilang bangka, tanaw na nila noon ang iilang mga bahay na nakatirik sa dalampasigan. Kahit may mga nakasinding kasera ang mga ito, nakakapagtakang wala silang nakikitang tao sa paligid. Maya-maya pa, bigla namang naantala si Manong Remio sa pagsasagwan nang makaramdam siya ng biglaang pag-alon sa paligid. Labis na nakakabahala ang mga along yon, gawa ng ang pakiramdam nila, umiikot lamang ito sa kanilang bangka. Sa pagdating nila sa dalampasigan ng isla, mabilis na namang umalis si Manong Remio nang walang kahit na anong mga katagang binibitawan. Halos hindi na nga ito noon makausap nila Emilio ng maayos na para bang labis-labis ang pag-aalala nito sa mga posibilidad na mangyayari sa kanya sa isla ng Halian. Pagsilay nila Emilio na nakakalayo na ng husto si Manong Remio, dali-dali naman nilang binagtas ang hindi gaanong kalawakang kakahuyan sa unang bahagi ng dalampasigan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, kung ano-ano na ang napapansin nila sa lugar. May mga nasisipat sila noong mga ibong tagapagmasid ng mga marindaga na halos hindi na nila mabilang dahil sa dami. May mga aso din noong nasisipat sila Emilio na paatras ang paglakad at mga baboy ramong panakanakang tumatawid sa kanilang dinaraanan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nasipat nila Emilio ang pugad ng mga marindaga kung saan wala silang mga nilalang na nakita. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, nabaling ang kanilang paningin sa isang baboy ramo nang marinig nila itong nagbubungkal ng lupa. Pagsilay nila sa lugar na yon, bigla naman sila noong nagulat gawa ng wala naman silang nakitang hayop na nagbubungkal. Dahil sa pangyayari, kung kaya't napilitan sila Emiliong pakiramdaman ng buong paligid sa takot na baka pinaglalaroan lang sila ng mga marindaga. Upal,
May nararamdaman ka ba? Bakit parang ang hirap nilang hanapin? Ano bang meron sa islang ito? Nag-aalalang tanong ni Emilio sa kanyang kapatid. Wala din akong nararamdaman, kuya. Baka umalis na sila, kaya wala tayong nakikita. Imposible naman kasing hindi natin sila matutunugan kung nakapaligid lang sila sa atin. Sagot naman ni Upal. Nang marinig ni Emilio ang sinabi nito, bigla naman niyang ibinaling sa pugad ng mga marindaga ang kanyang paningin. Pagsilay niya sa lugar na yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang dahan-dahang nagiging bato ang mga kubong merong nakasinding kasera. Segundo lang noon ang naging pagitan nang bigla itong maging isang bato na merong ukang maaaring pamahayan ng mga nilalang. Inabot na din ng tubig ang lugar na yon na parabang lubog ito sa dagat sa tuwing mataas ang tubig. Bagaman naguguluhan na noon sila Emilio sa kanilang mga nasisilayan, ninais pa rin nilang unawain ang lahat ng mga kaganapan. Maya-maya pa, doon na nga sila nakasilay ng mga nilalang na umaahon mula sa kailaliman ng karagatan. Halos lahat ng mga ito ay merong kalahating katawan ng mga isda na halos mapagkakamalan mong mga sirena sa malayo. Pag-apak ng mga marindaga noon sa lupa, bigla namang naging mga binti ang kanilang kalahating katawan na kanina lang ay mga buntot ng isda. Matapos itong masilayan nila Emilio, ninais nilang pagmasdan muna ang mga susunod na gagawin nito bago magsagawa ng kanilang mga plano sa pag-atake. Paglapit ng mga marindaga sa mga batong minsang kubo sa paningin nila, agad naman yung humiga habang patuloy na pinagmamasdan ang kanilang kinaroroonan. Bagaman nasisiguro nila noong nakatago sila ng husto, labis pa rin sila noong nababahala sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na nagawa na sila nitong matunugan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nagpasya sila Emilio na isagawa na ang kanilang mga binabalak. Bago nila lusubin ang pugad ng mga ito, sinigurado muna nilang may malulusutan silang lugar na magsisilbi nilang daanan kung sakali mang tatangkain nilang tumakas sa mga kamay ng nilalang. Dahil sa tubig lamang noon ang kanilang maaaring daanan, kung kaya't maigi silang nagmasid sa paligid sa pagbabaka sakaling makakasilay sila ng yungib na maaari nilang masilungan. Nang makasilay sila ng isang yungib na maaari nilang pagtaguan kung sakali man, doon na nila inumpisahang pag-usapan ang gagawin nilang pagsugod sa mga marindaga. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pag-uusap, napapansin nila noong pinaiikutan na sila ng mga ibon at tagapagmasid ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nagpasya sila Emilio na dumako sa likurang parte ng pugad ng mga nilalang upang doon umpisahan ang kanilang gagawing pagsugod. Kuya, huling laban na to. Pangako ko sa'yo, kapag nalipol na natin sila, mamumuhay na tayo ng payak at payapa. Naway gabayan tayo ng Diyos sa ating gagawin. Wika ni Upal, matapos nilang makapagkarga ng bakod at puder sa kanilang mga katawan. Ikaw ang mag-ingat, Upal. Wala sa aking tadhana ang mamatay sa lugar na ito. Tandaan mo, palagi akong susunod sa iyo. Kapag nakakaramdam ka ng pagkadehado, tawagin mo lang ako. Huwag kang mag-alangan. Mas pipiliin kong mamatay ng kasama ka kaysa mabuhay ng nag-iisa. Sagot naman ni Emilio habang mahigpit niyang hinahawakan ang kanyang kapatid. Matapos nilang mag-usap, doon na nila inumpisahan ang kanilang mga binabalak. Paglabas nila noon sa kakahuyan, bigla naman nilang naramdaman ang pagsiliparan ng mga ibon sa paligid, indikasyon na nagawa na sila nitong masilayan. Dahil sa pangyayaring yon, bigla namang nakarinig sila Emilio ng mga paghagigikan sa paligid na parabang ipinapakita ng mga marindaga na katawa-tawa ang kanilang ginagawa. Pagdating nila sa likurang parte ng pugad, bigla naman silang napadapa sa lupa
nang makarinig sila ng tinig na nagsasabi ng, Maghihintay kami! Bilisan nyo! Maghihintay kami! Paulit-ulit itong sinasabi ng nilalang hanggang sa dumating ang puntong hindi na magawang maatim nila Emilio ang tinig na kanilang napakikinggan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang lumabas sa kanilang pinagtataguan at kasabay nito ang buong lakas nilang pagsugod patungo sa kinaroroonan ng mga marindaga. Pagramdam ng mga nilalang sa kanilang mga presensya, mabilisan namang nagsipulasan ang mga ito habang patuloy na tumatawa. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't naging bigo ang sorpresang pag-atake nila Emilio sa mga nilalang. Nang marating na nila ang kalagitnaan ng pugad, doon nila nasipat ang mga marindaga na nakaupo sa buhanginan ng dalampasigan. Ang iilan sa mga ito ay nakaluhod sa kanilang harapan, habang ang iilan naman ay maigi silang pinagmamasdan habang kumakain ng kakarampot na laman ng tao. Emilio! Upal! Ang dalawang magkapatid na nagbibigay takot sa lahat ng uri ng mga aswang. Maligayang pagdating sa aking isla. Wika ng isang matandang marindaga. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung naging isang matandang lalaki na merong kasuotan ng mangingisda. Nang marinig naman nila Emilio ang sinabi nito, mas pinili nilang manatiling tahimik upang patuloy na mapakiramdaman ang buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang naagaw ang atensyon ni Emilio ng isang marindaga nang masipat niya itong merong daladalang palasot pana. Sa unang tingin niya sa armas na yon, agad na numbalik sa kanyang alaala ang marindagang pinahirapan niya bago pinabalik sa isla. Nang hindi na maatim ni Emilio ang mga kaganapan, agad naman niyang tinitigan ng napakaseryoso ang matanda at kasabay nito ang kanyang pagwiwika ng, Nakakatuwa naman at kilala nyo na pala kami, kaibigan. Sinong nagsabi sa inyo ng aming mga pangalan? Sa pagkakatanda ko, wala akong pinagsasabihang demonyo ng aming mga pagkakakilanlan bago namin sila pinahirapan at patayin. Matapos makapagsalita ni Emilio, dali-dali naman niyang binunot ang kanyang lagaraw upang simulan ang naantalang digmaan. Pagsilay ng mga marindaga sa kanyang ginawa, paisa-isa namang inilabas ng mga ito ang kanilang mga armas na siya namang labis na ikinagulat nila Emilio. Halos hindi nila noon sukat akalain na ang mga matataas na uri ng mga marindaga ay may kakayahang magtangan ng mga sandatang kadalasang ginagamit ng mga antingero. Maniwala kayo o hindi, nasipat nila Emilio noon sa iilang mga marindaga ang mga latigong gawa sa buntot ng pagi at mga makabuhay na ipinupulupot sa mga kampit pangpatay sa mga aswang na nasa panig ng lahi ng mga ito. Dahil sa kanilang mga nakita, halos napuno naman ng katanungan ang kanilang mga isipan sa kadahilan ng labis nilang tinututulan ang mga nakikita ng kanilang mga mata. Hindi ba kayo makapaniwala sa tinataglay naming armas? Marami pa kayong hindi alam, iho. Alam ninyo, sayang ang buhay ninyo. Hindi dapat kayo nangahas na sumugal sa islang ito. Payapa kaming naninirahan rito. Pero ngayong ginambala nyo na kami, wala na kaming pagpipilian kundi ang lumaban. Wika ng matandang marindaga habang binubunot ang kanyang lagaraw na nakatago sa kanyang bewang. Pagsilay doon ni Emilio, mas lalo pang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niyang kahawig nito ang lagaraw na minana niya pa sa kanyang ama. Bagaman hindi siya naniniwala sa kanyang mga nakikita, paulit-ulit namang idinidiin ng kanyang isipan sa katawan niya na hindi biro ang mga bagay na kanilang nasisilayan sa lugar.
Dahil sa mga kaganapang yon, tuluyan na ngang nandilim ang paningin ni Upal na siyang naging sanhi upang hindi na niya magawang makontrol ang kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong sumugod patungo sa kinaroroonan ng matanda habang patuloy na ikinakarit sa lupa ang kanyang lagaraw. Nang masipat naman ng mga marindaga ang ginawa ni Upal, tanging pagmamasid lamang ang nagawa ng mga ito na parabang tiwalang-tiwala sila sa kanilang pinuno. Pagsilay ng matanda sa ginawa ng kapatid ni Emilio, ngumisi lang naman yon habang marahang umaatras sa kanyang kinaroroonan. Pagramdam niyang malapit na sa kanya si Upal, sinalag naman niya ang pag-atake nito ng kanyang lagaraw gamit-gamit ang kanyang kaliwang kamay. Matapos itong masipat ni Upal, mas lalo niya pa noong nilakasan ang kanyang pag-atake, subalit sa kasamaang palad, naging bigo pa rin siyang mapangibabawan ang lakas ng Magintara. Nang makasipat ang nilalang ng isang perpektong pagkakataon para siya ay sapakin sa dibdib, mabilisan naman itong ginawa na siyang naging sanhi upang tumilapon si Upal papalapit sa kinatatayuan ng kanyang kapatid. Pagsilay naman ni Emilio sa kaganapang yon, dali-dali naman niyang niyakap si Upal upang maiwasan pang magkaroon ito ng karagdagang pinsala sa kanyang katawan. Di ba sinabi mo kanina kalmado lang dapat tayo? Bakit hindi mo napigilan ang sarili mo? Upal! Nag-aalalang sigaw ni Emilio sa kanyang kapatid habang kalong-kalong ito sa kanyang dibdib. Nang marinig naman ni Upal ang kanyang sinabi, buong lakas naman itong tumayo sa kabila ng pagtulo ng kanyang dugo sa kanyang labi. Maya-maya pa, dahan-dahan namang tumitig si Upal sa kanyang nakatatandang kapatid habang sumasagot ng, Ayos lang ako, kuya. Huwag mo akong alalahanin. Kaya kong sarili ko. Mas mainam sigurong magtulungan na tayo para madali natin silang mapabagsak. Matapos nitong makapagsalita, muli naman niyang kinuha ang kanyang lagaraw at nagpatuloy sa kanyang ginagawang pakikipaglaban. Nang marinig naman ni Emilio ang kanyang sinabi, buong tapang naman itong binunot ang kanyang lagaraw upang tulungan ang kanyang kapatid. Ilang minuto pa ang lumipas, muli naman nila noong sinugod ang nilalang at kasabay nito ang pananatili ng mga marindaga na nasa ilalim ng pamamahala ng matanda. Sinasabi ko sa inyo, Emilio, wala pa kayong lakas para kalabanin ang aming angkan. Hindi mo ba nakikita ang lagaraw na ito? Ito ang simbolo ng aming pagkapanalo sa inyong mga ninuno. Wika ng matandang marindaga. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't mas lalong naghangad si Upal na tuluyang wasakin ang nilalang. Sa puntong yon, wala na siya noong pakialam kung nagsasabi ba ito ng totoo o nagsisinungaling lamang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban, ilang ulit na silang napasubasob sa lupa dahil sa panlalaro ng mga nilalang. Bagaman hindi pa tumutulong ang mga marindagang nasa paligid, ramdam na nila Emilio ang kanilang nalalapit na pagkatalo. Halos aminado kasi sila noon na labis silang nahihirapan sa matanda na parabang ang kinakalaban nila noong nilalang ay merong sapi ng isang dyablo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Emilio sa kanyang ginagawa nang masipat niyang tumagos sa tagiliran ni Upal ang lagaraw ng matanda. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't napilitan siyang kaladkari ng kanyang kapatid papalayo sa pugad habang patuloy na nag-uusal ng sabulag sa buong paligid. Mangiyak-ngiyak na din siya noong tumatawag ng mga engkantong naninirahan sa lugar upang magawa sila nitong matulungan. Subalit, kahit anong pagtawag ang kanyang gawin, walang kahit ni isang engkanto ang nagtangkang lumitaw alinsunod sa kanyang kahilingan. Habang binabagtas ni Emilio ang daan patungo sa yungib ng mga walu-walo, panay naman ang pagkausap niya kay Upal kung ayos lang ba ito.
Upal! Kumapit ka lang. Mailalayo kita dito. Malapit na tayo sa yungib. Makakaligtas na tayo. Paulit-ulit na sambit ni Emilio habang patuloy na hinihila ang kanyang kapatid. Nang masipat naman ito ng mga marindaga, marahan naman yung sumunod sa kanila habang nananatiling walang imik. Ang iilan sa mga ito ay naririnig nilang nagtatawanan, subalit ninais na lamang nila itong wag na lamang patulan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang yungib, na siya namang dali-dali nilang pinasok. Halos mapuno na noon ang kagat ng walu-walo si Emilio, ngunit ibinuhos niya pa rin ang kanyang natitirang lakas upang mailigtas si Upal. Pag-upo niya noon sa buhanging naaabot ng tubig alat, bigla naman siyang nanlumo nang masipat niyang namumutla na ang buong katawan ng kanyang kapatid. Habang patuloy niyang pinagmamasdan si Upal, panay naman ang kanyang pag-ihip dito ng dasal upang maiwaksi sa katawan nito ang mga sumpang kumapit ng hindi nila nalalaman. Kuya, iupo mo ako. Kaya ko na maglakad. Huwag mo na akong kalungin. Mahihirapan ka mailigtas ang ating mga buhay sa ganyang estado. Wika ni Upal habang pinipilit ang kanyang sarili na bumangon. Sa bawat paggalaw na kanyang ginagawa noon, kitang-kita ni Emilio ang labis niyang pagtitiis, maitago lamang ang sakit na kanyang nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natahimik sa kanilang kinaroroonan nang masipat nila ang matandang marindaga na dahan-dahang pumapasok sa yungib. Anong akala ninyo? Sumpa para sa amin ng mga walu-walo? Siguro sa iilan naming kalahi maituturing silang lason. Pero para sa akin wala silang kaibahan sa mga ordinaryong ahas na naninirahan sa kagubatan. Wika ng matandang marindaga. Nang marinig ito ni Upal, buong tapang naman siyang tumayo mula sa kanyang pagkakaupo upang maipagpatuloy ang kanilang naudlot na labanan. Pagsilay doon ni Emilio, buong puwersa naman niyang hinatak ito, subalit sa kasamaang palad, hindi na siya nagawang mapakinggan ni Upal. Maya-maya pa, maamong tumingin naman sa kanya ang kanyang kapatid habang mangiyak-ngiyak na nagsasabi ng, Kuya, totoo nga ang hula ng ermitanyo. Pasensya ka na. Hindi ko nailihis ang aking tadhana. Kanina pa, alam kong hindi na talaga ako magtatagal. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong hinubad ang kanyang pang-itaas na kasuotan na siyang naglahad kay Emilio ng totoong sitwasyon ng kanyang kapatid. Ayon kay Emilio, na ang nakita niya noong bagay sa katawan ni Upal ay katulad sa kumalat na sumpa sa kanilang ama. Bagaman mahirap man yung paniwalaan, wala na siyang magagawa kundi tanggapin ang pangyayaring yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumigaw ng napakalakas si Upal at kasabay nito ang mabilisan niyang pagsugod sa kinaroroonan ng marindaga. Paghawak niya sa katawan nito, buong lakas naman niya itong sinuwag hanggang sa marating nila ang bukana ng yungib. Matapos itong gawin ni Upal, nagtamo naman siya ng hindi mabilang na saksak sa kanyang likod bilang kabayaran sa kanyang kapangahasang ginawa. Bagaman labis ng panghihina ang kanyang naramdaman, ninais niya pa ring maituwid ng husto ang kanyang pagtayo bilang tanda na hindi siya kailanmay natatakot sa lahi ng mga marindaga. Pagsilay naman ni Emilio sa ginawa ng kanyang kapatid, dali-dali siyang tumakbo papalapit dito, subalit bago pa man siya makalabas ng yungib, agad din naman siyang napatigil nang marinig niyang magwika si Upal ng, Tumakas ka na, kuya! Kailangan may matirang buhay sa atin upang may pagpatuloy ang dugo ng ating angkan. Ayos lang ako. Huwag mo akong aalalahanin. Ikukumusta na lang kita kay inay at itay.
Matapos makapagsalita ni Upal, buong lakas naman niyang kinuha sa buhangin ang kanyang lagaraw at mabilisang sinugod ang iilang mga marindaga sa paligid. Bago tuluyang tinalikuran ni Emilio ang kanyang kapatid, nagawa niya pa itong masilayan na pumapas lang ng isang marindaga bago tuluyang bumagsak sa lupa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pananakbo sa hindi gaanong kalaparang yungib, narating na nga niya ang dulong bahagi nito. Nang masipat niyang napakalalim ng tubig sa lugar, agad naman niya itong sinisid upang tuluyan ng makalayo sa mga nilalang. Habang lumalangoy noon si Emilio, panay naman ang kanyang pag-iyak sa kadahilanang wala siyang nagawa para madala pabalik ng tago ang bangkay ng kanyang kapatid. Bagaman napakalayo ng isla ng halian sa dalampasigan ng Cagdianaw, pinili pa rin niya yung languyin, makatakas lamang sa mga kamay ng marindaga. Sa pagsapit ng umaga, nadatna naman siya ni Manong Remio na palutang-lutang sa laot at pinaliligiran ng mga pating. Akala nga noon ni Manong Remio ay maging si Emilio noon ay isa na lamang malamig na bangkay na pilit inaanod ng agos sa dagat. Emilio! Ayos ka lang ba? Nasaan ang kapatid mo? Nag-aalalang tanong ni Manong Remio sa kanya. Nang marinig ni Emilio ang sinabi nito, tanging pag-iling lang naman ang kanyang naging kasagutan habang patuloy na umiiyak. Sa pagdating nila sa dalampasigan ng Cagdianaw, buong lakas naman siyang tumakbo papalayo ng hindi nagpapaalam. Wala na siya noong pake sa kung anuman ang mangyari sa kanya, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na tuluyan na siyang naging ulila. Ilang buwan pa ang lumipas, nananatiling walang kinikilalang tao si Emilio hanggang sa dumating ang puntong may lumapit sa kanyang isang pari sa simbahan na nakaluklok sa tago. Tinulungan siya ng paring yon na magbalik loob sa Panginoon hanggang sa muli niyang maramdaman ang sigla ng kanyang katawan. Dahil sa sariwa pa noon sa kanyang mga alaala ang nangyari, tanging panalangin na lamang ang naging sandigan niya kapag binabalot siya ng matinding kalungkutan. Isang taon pa ang lumipas, kahit papaano'y natatanggap na din ni Emilio ang mga nangyari. Bagaman marami siyang masasaklap na pinagdaanan sa kanyang buhay bilang antingero, ninais pa rin niya noong ipagpatuloy ang ganoong larangan, hindi para pumaslang, kundi para tumulong sa mga taong nangangailangan. Ilang ulit niya din noong hinanap at pinadalhan ng liham si Tandang Uban, subalit sa hindi malamang dahilan, hindi yon sumagot. May mga nagsasabing patay na umano ang ermitanyo, ngunit mariin naman itong hindi pinaniniwalaan ni Emilio. Magmula noong nalagay siya sa tahimik, doon na dahan-dahang nagbago ang kanyang buhay. Nakakilala siya noon ng isang babaeng nagbigay liwanag sa kanyang mundo hanggang sa dumating ang maliligayang araw kung saan nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Pero alam niyo ba, na kahit masaya na si Emilio sa kanyang bagong pamilya, patuloy pa rin siyang nangungulila sa kanyang kapatid na napaslang noong mga panahong sila ay mga mananaga ng mga aswang. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sabi ko na. Pero maganda, medyo parang kalahati, no? Malungkot na ending tapos masayang ending kasi nagkaroon ng pamilya si Emilio. At nga pala, meron tayong picture ni Emilio. Pinakalas na picture niya bago siya nawala sa mundo. Hindi ko alam kung kanino tayong papasalamat pero siguro type na lang natin. Maraming salamat, Emilio. Wala akong mabigay na comment kasi sobrang ganda ng takbo ng kwento tapos biglang lungkot tapos biglang saya. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo sa baba. At nasa dulo ng video, yung kahuli-hulihang picture ni Emilio. Yun lang. Salamat.